Ne, mapakagbasan, apay di ka nagunun eh. Papauyo ak mama. Apay? Idak lang pinaraman nante balot di rabi. Adaya mo, ti balot di rabi? Nangan lang or di papat balot di rabi. Adaya mo! Kano nangig ko yung baka naging ka? Amod to'y bagot. Takanak ure na buhok ko na saan ko mga balot day jay. Anak ka ng po. Tita, alam ko yung order mo sa sarap-sap. Ano? Pakwan. Sinubo mo lahat yung pakwan, no? Gunggong, Mama, apay di ka pa nasumrag? pampanunutin ko aging katatta, mama. Ano, ape nga yung bagan mas trami nga basol mo kanon, no? Ape nga nalang agkalong ti pusa tayo. Apay basol ko! Kit na ibaga kaming ginkuha na di klase mi mama. Ma'am, may alaga kong pusa nalang agkalong ko na, basol mo ka na. Apay niya kunana? Kunana ko, sinanay mo kasi. O di ba sikat nanay ko? Ma, anak pila ginom tata mama. Tayo na kami makipanran ton Sunday. Ay win mama, damag-damag. Ano? Kontraktor ka dili papa. Kontraktor nga! Kasla ka di kiti kurakot nga kontraktor. Apay mo! Kat nangid ko tayo parbangon ko namang kuha na. Anya mo data pinatagdar mon lakay. Nakurang tangken na kunam substandard garud Ay, shh! Hangaga po nga holiday akot. Tilaman papapanamon, baka mapangkaman aginumon. Saan mama ay naklamaki ayam? Ay, speaking of holiday mama. Oh, Di ba no holiday kat awan sa rep? tutwan, apay. Kaapar nangid ko ni Junjun tayo parbangon. Kasi mre ko na ni holiday nila. Mamang ka na tayo papanamon. Kung natupay, kung doon ti atap to. Ada favoritism yun, kaya ni Junjun yung sa anak yaw. Nagdakil barokong na nagbasit ti patong na. Gunggong, Mama, pasong batang ka man? Anya ti diferensya ti tissue and medyas? diferensya ti tissue kin medyas? One. Diyan ka mo, mama. Kunak to, my God! Sika tinagino ti medyas! Ano yan, mama? Wala kami makita ka tissue itay, isulat at napidot ko. Saan mo din ka? Nagkibag mo rin na nagdugyot ka! Baka kung tandag, mama, ni buling ko. Anak ka ng po. Adakon, mama. Nalpas pandan yon? Nalpasin, mama, 10K. Ayun, mama. Sipod, idi awan dati apam ni manang sa beleng ko. Kanayon nga, dana kayo warang pipino di sango di balay da. So nga pinidot ko, anay. Sayang, mate. Nay. Upa na lang! Kami nagkagkat mat! Kung naroon, mama, jakam mo. Kami pinidot mo! Apegat sunduloks, mama. Kami pinidot mo! Di ba mo na ako susara na deta? Sayang nga ron, mama. Ay, gonggong. Mama. Apay niya, Jim, baga ni mamunga nakiapa ka ka no Giskwela yo? Dati panggalog na classmate ko, mama. Apay? Kit makidin ni bati kit di kanya kun ibaga na nga no kano bigat dito Pilipinas bigat kano mo je Japan no kano rabi dito Pilipinas rabi kano mo je Japan. Gusto mo talaga? Saan na mama? Ibaga kingwana alam mo walang umaga tsaka gabi sa Japan kasi lahat doon hapon. Anak ka ng po. Ay, gonggong. Mama, Hanga, gapo nga, bakasyon na ka, talag balbalog ko mo, Bram. Ag-review ka mo ta. saan na bali mama? Jackie palubos nga balinak nga repeater as kini Junjong. Repeater, Junjun nga. Kaya dati mang mangit kuno ko kada kayo kini papa. Nangit ko mangin bagam ti parbangon kunam ten kuana. Sir na ka sir data nga Junjun dimot agligpas. Di ba repeater day jay?